Musik ang gusto mo lamon? Sa pamilya mo? Putang ina mo! Hindi magagaya sa akin yung anak ko dahil walang asawang katulad mo! Kaya hindi natuloy ang pangarap ko eh. Dahil kinontra mo eh. Pinamili mo ko. Kung yung pangarap ko, ikaw, natural, pipiliin kita, mahal kita eh. O ano nangyari sa akin ngayon? Isa akong walang kakwenta-kwentang tao. Walang pangarap, walang ambisyon, walang direksyon. Real take, no sound effect. Musika, ang gusto mo ipalamon sa pamilya mo. Ang ina mo! Hindi makakaya mong akot akin kung walang asawang katulad mo!